tricycle. Ano po mga kaparang Jason, magandang gabi po sa ating lahat. Yung time check natin ay 6:53 ng gabi. At papunta nga kami ni Ami papunta dun sa Cavite. Doon kami sa Tansa. Naglaba muna si Ami nung gamit ng kapatid niya, Bayaw. Tapos punta muna kami dun lang sa Tansa. At may ulam na dito si Bayaw, yung igado nga na niluto ko. At may kanin na rin dito. Para pagdating niya, kain na lang siya. At pista nga dito ngayon. Sayang hindi ko na videoan yung may may tawag nun ba? Procession. Para Santa Cruzan ba yun? Apo, let's go! Yan, palabas kami ni Ami. Pista dito kaya maingay. Pista dito sa 601. Parang umuulan din sa Cavite. Dami mga speaker. Kanya-kanyang tugtog. Ito na yung mga fake news. Pag mainit, tinatanggal yung bubong. Pag mainit, tinatanggal. Pwede ba lang video sa loob? Kung sa loob? Sa school ata yan eh. Parang ito. Ayaw nga. Yun yung barangay. Diyan kami noon nag-gym dati. Ngayon wala na yung gym ba? Yan o. Mga pinag-procession kanina. Matanda. Baka may yupi yung likod. Bumangga yung tricycle. Ha? May yupi? Wala nang tricycle.
Ginabang na kami ng bus papuntang PITX. Dito na kami sa tapat ng Quiapo. Simbahan. ng mga Diyos at makatapang magamit ng milya. Manalangin tayo. Makapininawa ng mga kapatid nating kahilay ang Diyos na naghahandog sa amin ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Tupang mamayan ng mga kapatid sa gitnang silangan at sa buong mundo at ipagkaganawa sa katarungan, sa karahasan, kasakiman, at pagkakagusto ng kapangyarihan na natutulog ng paghihirap at kamatayan sa marami. Manalangin tayo. Makakapagpapal ng mga kasalanan. Nandito na kami sa bus. Papunta kami PITX na. OWA. Nandiretso na kami ng ano. PITX din na kami bababa ng MOA. Walang pang gastos na. Next time na lang. Yung globo. Yan yung ano eh. Tabaho ka na sa bahay. Dahil nag-uulan sa alam mo, yun ang mga yan na tayo makakalimutan. Nandito kami, pati si Chris, hindi marami sila. Doon na tayo kasi sa dito mo kami ayan. Ang galing ko ah. Mga gutang kayo. Ang dami nun. Nakita na ko ano yung break na ano. Mall of Asia. Sa pag-uwi natin. Dan tayo dito. Galing natin ng Cavite. Oo. Ano naman? May bit tayong gamit. Nakababa na kami sa bus at dito kami sa PITX na.
Andito na kami sa Pure Gold Tansa. Kakababa lang namin. Mag-tricycle kami. Nakasakay na kami tricycle. Pupunta na dun sa ano. Dito na kami sa